Kabayan, pahiram ng 3 minutes of your time. Gusto ko pong i-share sa inyo ang oportunidad na ito. Kung open po kayo, watch this ad, then click the Learn More button below for more information. If not, you're free to skip. Maswerte tayo at nakapag-migrate tayo sa ibang bansa, pero ang realidad ay naghahangad pa tayo ng mas magandang buhay, tama po ba? Ako nga pala si Alexis, isa akong adult education teacher dito sa Melbourne, Australia. Katulad ng karamihan, pumunta ako dito para sa mga pangarap at makatulong sa nanay, tatay at auntie na nagpaaral sa akin. I love my job, pero laging short-term contracts at casual jobs. Wala akong sick pay at leave. Even if I'm sick, I still have to go to work. Palaging ganito ang working conditions kaya hirap ako to meet my daily expenses and pay my bills. When my parents call for help para pambili ng gamot, my heart breaks because I have nothing to give. I lost my job many times because my school had to close kasi walang government funding, kaya lipat na naman ako sa ibang school. Now I'm older, it's very hard for me to get another job. I'm always get rejected. Masakit, di ba? At stressful pa. Wala akong future kahit gaano pa ako kagaling at kasipag. Kaya naganap ako ng ibang paraan. One day, napanood ko isang ad about a business opportunity that helps ordinary people like you and I to make very good income online. Nag-sign up kaagad ako, pinadala ko ang name at email address ko at pinanood ko ang free information session on how to start my own business. Oh my God, nalaman ko na may simpleng paraan pala para kumita ng sapat. Now I work for my own company, not my boss anymore. I work for my own dreams, not somebody else's dreams. Nagkaroon ako ng extra income. Now I can manage my daily expenses and pay my bills at nakakatulong pa sa mga magulang, so goodbye money worries. Akala ko ito ay isang malaking scam. Hindi pala. Ito ay isang legitimate at tax-registered business. Dito, hindi mo kailangang magbenta. Hindi mo kailangang mangulit ng mga kaibigan at kamag-anak. Hindi mo kailangang maging tech-savvy at walang experience na kailangan. Bongga, di ba? This business ay para sa lahat kasi nagagawa mo ito sa bahay, kahit saan at kahit anong oras mo gusto kasi global, buong mundo. Basta may phone o laptop, ayos na. The system is very easy to learn and you have a coach to guide and support you to be successful. Maraming pangarap ang natupad dahil dito. Nagkaroon sila ng sapat na income, nagkaroon ng maraming oras para sa pamilya at nakapag-travel pa. Kung kaya nila, kaya natin. Kung interested ka na magkaroon ng sarili mong online business, take action kabayan para sa mga pangarap. Baka ito ang sagot sa iyong mga dasal. Click the Learn More button below, register your name and email address at panoorin ang free information session. Kabayan, magkita tayo sa training ha at maraming salamat sa iyong oras.